na guys, samahan nyo akong gumawa ng slow cooked spare ribs, pork ribs. So let's go! So check natin after 1 hour, ito na ang kanyang itsura. Ayan. Nag-iba na yung kulay ng... Let's just mix it till they combine. So this is after 3 hours guys. Now this is after 5 hours. Starting to fall off the bones. It's good. So ito na, tinanggal ko na sa bones. Ayan, lapit nang ma-ready. Ayan, dinner time na kami. Maya maya. And ito na nga ang kanyang itsura with gravy. So dinner guys. Eating time. Ito ang pagkain ng aking Afam and Byanan. Napakasarap. Try nyo din guys. Kapag may Afam kayo, easy lang siya. So ayun na nga guys. Tapos na kaming kumain. So hindi ko na napakita sa inyo kung paano ko pin-repair yon. Easy lang naman. Chop ka lang ng mga vegetables. Tapos ilunod mo dun. Ipasok mo na doon sa slow cooker. Tapos isaksak mo. I-turn on mo siya sa slow cooked. Sa slow. And then iwan mo na lang siya ng 5 to 6 hours or 7. Depende sa meat kung matigas, 'di ba? Aabot yan ng 8 hours kapag matigas yung meat. So dahil pork ribs yun, mabilis yun siyang maluto. So it falls off the bone lang siya after a few hours. So ayun, yung aking cat. Hello, hello. Ayun, kapag nahihirapan kayong mag-isip ng food na ipapakain sa inyong mga Afam na boyfriend or asawa, or hindi kayo marunong talagang magluto pa ng mga food nila, yun, easy lang. Yung mga kailangan lutuin, ilunod mo lang doon sa slow cooker, yun lang. So sarap na sarap naman yung biyanan ko at saka yung asawa ko guys. Yan. Nung dati hindi ako marunong magluto talaga, natuto na lang ako dito. Tsaka cook na din ako sa trabaho, so nakakatulong din. Matuto ka talaga kapag wala ka na sa sarili mong country, sa iba ka ng bansa, matuto ka talaga guys. Ganon. So, busog na kami. Ang aming mga tummy. Pahinga na kami at ang aking cat. Tutulog na din siya dahil nakakain na din siya. Sarap na sarap din siya. So, ayun. Good feedback. Hindi ko na napakita sa inyo. Pero yun na yun. Sinulat ko na yung mga ingredients dun. Try nyo din guys. Lagyan nyo ng konting honey instead of brown sugar. Masarap. Okay. Hanggang sa sunod naman na vlog guys. Lang pinakita ko sa inyo. Short vlog natin. Ang aming dinner. Okay. See you guys. Bye-bye.